Hello, Lalay ni Kabiyahe TV. Hello po. Nawala kasi ng kuryente guys. Ewan ko ba dito? Saglit lang. Mag-ano tayo. Magpa-sounds nga tayo. Mega mega loud shoutout po. Ma'am Riz, mega loud shoutout. Sakit ng ulo ko. Sabi ko na nga eh. Sakit ng ulo ko. Yan guys, may harang na. Thank you, Ma'am Erica. Sakit ng ulo ko. Shoutout, shoutout, shoutout! Pala ko ng form. Sir Alalay, may jacket na po. Ayan, may form na dyan, guys. Sir Van Lloyd, Sir Chef Megalachana, good evening po. Ma'am America, thank you. Good evening. Megalaw shout out sa iyo, Jern. Hulu. Ma'am America, Hulu. Megalaw shout out sa lahat, sabi ni Chef. Chef, good evening po. Andyan na ang form sa taas. Mother Megalod shoutout. Nagpaharang siya kahit walang ano. Ewan ko kung saan niya na.
Dan kay Aljor Pogi, sabi ni Kabiyahe. Thank you po. Albert shoutout. Megala shoutout Ma'am Reese. Megala shout sa lahat. Megala shout sa lahat sabi ni Sir Chef. Megala shoutout. Ma'am Erica sabi ni Sir Van Lloyd. Van megala shoutout sabi ni Sir Alalay. Hello Albert. Megala shout sa iyo dyan. Hello po Team Risa K. Ayan. Aking mother andyan. Sasali din daw sa kanyang bibinggo din yarn. Megala shoutout Team Risa K. Ayan. Guys, ang form nasa nasa taas. Kabiyahe TV, Sir Tao Gama, megala shoutout. Megala shoutout Sir Toroy, sabi ni Sir Van. Thumbs up, share. Thank you, Sir Tao Gama. May apat na tayo dito. Done form. Look, kita pala ako dyan. Done form, sabi ni Sir. Shoutout Team Risa K. John Reyes, good evening. Mega loud shoutout. Diyan lang kayo guys, kuha ko ng aking tubig.
Dan sa form. Boss Butchog, Dan. Dan. Itapon na ang phone ko. Asan to? Bakit? Ang tigyawat ko na to ay wala. Saan ang telepono natin? Ay, notebook. Notebook pa naman to ng ano. Ayan, dan nakapin, sabi ni Sir Alalay. Naamoy ko yung yung ulam na niluto ko sa kapatid ko. Ngayon, ayaw ko mag-rice. Pero may luto na. Ngayon, ayaw ko kumain ng ayaw ko kumain ng kanin. Kasi yung kapatid ko, kumain na naman sa labas. Mag-isa ko na naman dito. So, John Vincent, yung galaw shout out. Hindi pa pala ako nakabakas.
Danso nakapin. Thumbs up dan host. Ma'am Jazz, hindi na po yung form. Wala, nabasa naman yung laptop natin. Nahilo ako. Mega shoutout po, Team Reese, okay? Ma'am Reese, mega shoutout. Ayan guys, pagdan na kayo sa sa nakapin, type lang kayo dyan ng game. Game. Ma'am Reese din, game din. Oh, game din ako dyan. Gina. Hintayin natin sila Saan si Erica? Gina. Yax. Tabanas. Mega shoutout Yax. Hello, good evening po. Ayan po ang ating form. Guys, huwag kalimutan mag-thumbs up ha, please. May tubig pa pala itong
Kain guys, kakain pa lang si Ma'am Erica. Dan sa form, sa nakapin host. Thank you po. Erica, ano kakainin? Sir Chef, naka-ano ka na dyan? Okay na dyan sa'yo? Dahil natin si Ma'am Risa. Mukhang busy. Dyan sa nakapin. Ma'am Erica, may galaw shoutout. Sabi ni Ma'am Jazz. Excuse me. Chinek ko kung ilan yung thumbs up ko, tapos may nakita ko isang tuwad. Naubo ako. Ano ba yan? Ano yung host? Ayan. Sir Chef, naka-ano ka na ng form? Na-fill out na kayo ng form dyan. Chef, kumakain ako ng pipino na may suka. Sabi, nakita ko yung tuwad ko. Oo nga, may isa. Hello, ating Jazz. Sabi ng America. Kaya nga, Ma'am Jazz. Ma'am Renzel. Hello, Shara. Andiyan na yung form. Ganda kumain. Kala ko naman ko rin dan.
Naririnig? Pipino. Thumbs up, Ma'am Tep. Thank you, Ma'am Risa Kay. Kaya nga, Ma'am Risa, eh. Naubo pa ako nung nakita ko. Guys, sabi ko guys, thumbs up, hindi tutuwad. Guys, ang yun ang form. Ano sabi ni Ma'am Jazz? Hello, Ma'am Risa. Sabi ni Ma'am Albert, may kailangan shout out po. America, sabi ni Ma'am Risa. Hi, Ma'am, sabi ni John. Hello po, Ma'am, sabi ni Angelo. Shout out, Ma'am Risa, sabi ni Jan Reyes. May galaw shoutout, Mama. Risa, sabi ni Ma'am Riz. Hello po, Sir Albert. Sir Jan, sabi ni Ma'am Riz, okay. May galaw shoutout po, Ma'am Riz. Sabi ni Ma'am Risa. May galaw siya, Ma'am Jazz. Sabi ni Ma'am Risa, okay. May galaw shoutout po, Sir Troy. Yan, type game, guys. Kung game na kayo. Game, sabi ni Sir Yax. Dan format bakas, Mamerika. Napatawa ko. Sabi ng Brisa. Thank you. Then, Madam Risa, receive ko na po yung pa-load ko po. May gala shoutout po, Ma'am Ransel. Sabi ng Risa. Guys, type game na. Pag game na, wala ako na-receive na Gcash. Kaya palo na lang po. Sabi ni Ma'am Erika. Pasali, Ma'am Shanily. Nandyan po yung form. Ay, wala na ba? Ito, Ma'am.
Aha, yung GC talaga eh, sabi ni Ma'am Renzel. Dan po sa form, sabi ni Ma'am Risa. Ayan guys, type game pag game na. Bakit? Grabe sa ano oh. Grabe sa China oh, yung grocery. Diba, ano na naman daw, parami na naman sila ng parami. Okay, game na? Game na tayo? Game na. Mga numero tandaan. Ano yung charon to? Ha? Nakapalit ko rin inuman na ma'am. Tapos ano tong, may pulutan sila ng ano oh. Ng intestine ng baboy na prinito. Para dun sa vlog ni Ma'am ano, ni Sir Vance. Kain po. Nabipino kasi ako dito. Life's begun 41. Key of the door 21. On the sky 75. Man alive number 5. Nice and shine 49. Valentine's Day 14. 6 and 9 69. 5 dozen 60. Rugby team 15. Life begins at 40. Time for tea 83. Turn to the screw 62. Legs 11 number 11. 3 dozen 36. Candy store 74. 4 dozen 48.
You're late. 38. Cup of tea number 3. Buckle my shoe. 32. Stuck in a tree. 53. Stop and run. 81. Up to tricks. 46. Bang on the drum. 71. 7 dozen. 84. Made in heaven. 67. Ba may All 9 na? for 4s. 44. Mamens! Mega loud shoutout! Mandi niyang form! Sa ulong na iputa to ah. Allah! Time out ni Nightbot, sabi ng Erica. Ano, magic word host. Sir, Inday Tep. Mega loud shoutout! Ba't ito time out si Ma'am Ens? Ito na yung ano ni Ma'am Ens. Wala, di ko naman madyakitan. Time out si Ma'am Ens. Symbols daw. Ba't kaya? Symbols, sabi naman niya, oh. U-Peace. Sira ulo tong nightbot na to, oh. Saan si Ma'am Ens? Megala shoutout, Ma'am Risa. Thank you, Erica. Ayan. Ma'am Risa, megala shoutout po. Tira tayo out ni Nightbot. Ano daw? Symbols daw. After naman ni Nightbot. After ni Nightbot, busit. Ganyan na si Nightbot. Nag-ano siya, nag-time out siya. Get up and run. 31. Sige, nakabang nga ako dito eh. Dito na ako. Moments, nakabang na yung ano ko, yung isang cellphone ko para dakitan siya, hindi ko nahabol. Moments, yun na yung form. Fill out ka na, ma'am. Magalaw siya rabon, sabi ni Ma'am Risa. Lumipat na ako. Ano ko ba kayo Nightbot? Ma'am Ens, good evening. Andiyan na po yung yung form. Naka-fill out na ba si Ma'am? Ayun na. Tom Mix, number 6.
4 and 3. 43. Next game daw si ma'am. Make them wait. 58. Brighten line. 59. Dancing Queen. 17. Knock at the door. Number 4. Lucky 7. Number 7. Teresita, make a little shout out. 2 fat ladies. 88. Sali ka next game. Ask for more. 34. Goodbye teens. 19. Yes, ma'am Teresita, sige po. Tickle me. 63. Duck and dive. 25. Tweak of the thumb. 51. Heinz varieties. 57. Oh, may 12 na. Halfway there. 45. 4 score. 80. Baker's bun. 61. Straight on through. 82. You're doing fine. 29. On its own, number 1. 1 dozen. Number 12. A duck and a flea. 23. 2 dozen. 24. Doctor's orders. Number 9. Danny LaRue. 72. 3 score and 10. Number 70. Garden Gate. Number 8. 2 little ducks. 22. Duck and its weight. 28. Saving Grace. 68. Unlucky for May puro some. na. 13. 242.52. Nasa na si ate? Sabi niyo, ends. Ayan, ma'am Teresita, ano? Thank you. Mamaya baba ko pa yung form. 56. Half a crown. 26. 1 score. Number 20. Your face is dirty. Number 30. Me and you. Number 2. America 18 na? Fat lady with a cane. 87. Pwede, ma'am. Jump and jive. 35. Cameron's Den. Number 10. Winnie Nako, the lumabas Pooh. na. 42. Four and 7.
47. Hala. More than 11. 37. Naka. Ng Amerika. Naka. You can't wait on their affirmation. You can't Guys, stop na. May nagbingo na. their support. Sometimes Sa mga habol po, andyan po yung form. 20 numbers po yan. but I can't stop running because you're not running. Listen to me, hear me. You can't stop chasing your dream just because somebody in your life is chasing it. You can't stop believing in yourself just because somebody in your life doesn't believe in you. You can't stop chasing the dreams of your life just because you know when you do it, you're going to have to do it all by yourself. Ang numero ay 4, 5, 6, 4, 5, 6, 7, 20, 21, 22, 23, 41, 42, 43, 44, 46, 47, 48, 49, 69, 70, 70, 71, 72. 20 ba yun? Congratulations! Iba din. Buena mano. Buena mano. Andiyan na guys. Harang oye. Ayan, Daddy Alex. Shoutout. Sali ka Daddy Alex sa pag-game natin. Ayan, Ma'am Perisita, yan na po yung next po na babakasan. Ano ba yung Harang pa, Inday. Ayan. Daddy, andyan po yung form. Sali ka ng bingo. Diyan po yung form. Sali ka na, Daddy, bingo. Mabuti po, Daddy. Daddy, sama ka ng bingo. Sali ka. Sali na, harap na.
Ayan, Ma'am Perisita, nakapin na po yung babakasan. Bakas, dikit kalembang all po yan. Para pag nanalo po kayo, check natin yung bakas nyo dyan. Yan po yung second bakas natin na link. May pinapasugod si Sis Jennifer, magalaw shoutout. Sali ka. And guys, sugurin natin. Binaba ni Ma'am Admin. Pasugod po. Kusina ni Buds. Premiere po yan. Pasugod po sa binaba ni Ma'am Ens. Mo na name, Perisita po ba yan? Meron na dito. Sige, ma'am. 20 numbers yan eh.
Wait lang, Ma'am Perisita. Wait lang, Ma'am Perisita. Dito kami sa may ano sa may premiere. Sumugod po kami. Nangka? Nangka? Kainin nyo na ata ay ka. Hirap-hirap luto yung tortang yan. Ay, taka nanda. Oh, magkaroon di manok. Kana, umutikin laban. Nga.
Ayan na, tapos na. Aaron Kurt, mega shoutout. Aaron Kurt, hello, hello, hello. Ayan, may jacket na. Ayan, guys. BG lang, ma'am. Di makalaro ng bingo. Ma'am Lorraine, thank you po. Sa bingo na. Guys, andyan na yung yung second na babakasan na kapin. Pagtapos na po, type lang ng game. First time ko makakita ng kare-kare na may kalabasa. Sabi ni Sir Banloy. What was your name again? Since so many of them want me just play pretend. All your girls, they just wanna have fun. But it's the same old thing that we all see. Sarap pala nung kare-kare, no? Tapos may no? Yung bagoong. Ayan guys, type game. Pag done na kayo sa bakas, sa mga sa mga hindi pa nakapaglagay dyan ng mga numbers nila. Dito po yung form. Habol-habol po. Game. Ayan. Keri. Harang po, ma'am. Kaya sa harang ko. Paborito ko kare-kare, Ma'am Tep. Yung luto ni Mami, kare-karing tenga ng baboy. Ay, sarap. Sarap niyan, Ma'am Ens. Tapos may bagoong, no? Tapos, maanghang. Ba yan? Thank you po sa mga sumugod, sabi ng ating Lady Boss. Thank you, Ma'am Risa. Game na, guys. Game na. Welcome, ma'am, sabi ni Johnny Vance. Welcome, Ma'am Risa K. Sabi ni Sir Yax. Ayan, game na, guys. Wait, check ko yung bakas. Kung may bakas na ako. Mamerika talaga, oh. Game na! Ayan na, game na po. Haha, ako din. Check ko. Then, sabi ni Ma'am Risa. Ayan, game na. Dan bakas. Ayan, sabi ng Risa. Si America kaya, nawala na. Game! Ayan. 5 dozen. 60. Magtantos, guys, ha? Stop and run. 81. Gateway to heaven. 27. Ask for more. 34. Half a crown. 26. Danny LaRue. 72. Duck and dive. 25. Between the sticks, 86. Brighton line, 59. Legs 11, number 11. Cup of tea, number 3. Ba?
Mga numbers ko, Garden lumabas naman gate. kayo dyan. Number 8. Nahihiya pa kayo All eh. the steps, 39. Baka naman. That lady with the cane, 87. You're late, 38. Up to tricks, 46. Two little ducks, 22. Key of the door, 21. Trombones, 76. Dancing Queen, 17. 6 and 9, 69. Doctor's orders, number 9. Tickle me, 63. Tweak of the thumb, 51. All the fours, 44. Valentine's Day, 14. Clean the floor, 54. Life's begun, 41. A duck and a flea, 23. Tom Mix, number 6. Two fat ladies, 88. Duck and its weight, 28. Halfway there, 45. Weeks in a year, 52. Seven plus 7, 77. Heaven's Gate, 78. Life begins at 40. Lucky 7, number 7. Cameron's Den, number 10. End of the line, 90. Get up and run, 31. Buckle my shoe, 32. Bang on the drum, 71. Candy store, 74. Four score, 80. Saving grace, 68. Winnie the Pooh, 42. Goodbye teens, 19. Make them wait, 58. 1 dozen, number 12.
10, number 70. Boss Miguel, shout out. Clickety click, 66. 4 dozen, 48. 1 score, number 20. All the fives, 55. Old age pension, 65. Nice and shine, 49. Stuck in a tree, 53. Queen bee, 73. 7 dozen, 84. Man alive, number 5. On the skive, 75. Straight on through, 82. You're doing fine, 29. 70 plus 9, 79. Staying alive, 85. Puro 1 to 24. Tama ba yung akin? 2483. Game na. Made in heaven, 67. 2430. May 2430 na puro. Knock on the door, 64. 2430 si Ma'am Jocelyn. 4 and 3, Nako, sino na ang nagpuro? 43. May 64. Si 16264. Lower. Dadamsak Ma'am Inday Tef. Musta? Keep safe po. Thank you, Kuya Roldan. May kalagsyara sa'yo dyan. Salamat sa iyong padaan. Sali ka po ng bingo. Next game, Kuya Roldan. Time for team 83. Naka. Number ko labas mo, Ma'am Ted. Oh my God. Yan, Dana. Saan ang mga puro niyo? Kami naman, eto na, Ma'am N, sa'yo na to, number na to. Game. Me and you, number 2. Natawa ako, Ma'am Inday. Shh! para ka natawag ng manok. Ma'am Inday, paano kami? Kinabahan ako. Sabi ng Rizak eh. Ayan guys. Ma'am N, sa'yo na to. Naku, may 24 din doon. Blind, 50. Wala pa rin. Wala. Kanino yan? Nako. Puro 61, 62 labas, sabi ni Ma'am Riz. 24:30 din si Naka! 4 and 7, 47. 1489. Ma'am Ends 1489. Naka. All but 1, 89. Ala. Ayan, Ma'am Ends. Ano yung number ni Ma'am Ends? Ilabas mo na.
ang numerong 24. Ilabas mo na. On its own, number 1. Kami naman ay na Ma'am Ends. Naka. Now you Nako, can nako. vote. 18. Naku, Diyos ko, Lord. Naka, si Ma'am Perisita by 24 din. Naka. Ayan na. Bingo na. Bingo na si Ma'am ano. Bakit nangyari? Ma'am Ens, bingo ka na? Char lang. Parehas sila ni Erika. Haha, sabi ni Renzel. Ay, Ma'am Erika, magparamdam ka. Asan na yung ano mo? Asan na yung puro? Wala pa host. Ito na guys, ito na. Ma'am, oh, kinabahan ako dun ah. Your face is Nako! dirty. May kasabay na Number ako! 30. May kasabay na ako! Wala yung pag-asa sa akin, Ma'am Tep. Sabi ni Ma'am Perisita. Si Ma'am Erika Hanyari. Naka! Hala! Parehas tayo, Ma'am! Naka! Sweet 16. Dami na 24. Naka. Ano na, welcome back, Sir Chef. Nahihiya ako. Sabi ni Hansel. 24 din si Mama, no? Turn to the screw. 62. Nako, umaayon ang numero kay Renzel. Umaayon ang numero kay Madam Renzel. Ano na lang, nako, ang dami! Ang daming, puro 61 din si Puro 61. Naku, may puro na! Naka! Ito na ang sinasabi ko sa inyo. Heinz varieties 57. Ano na? Asan na? Parang nausog ah. Parang nausog ata. Ayaw na lumabas. Wala pa rin? Walang Inday Tef? Come in for your tea. Habol, numero, sabi ni 33. Ma'am Risa. Ayan. Inday Tef 4. Ni Ma'am Ens. Ayaw lumabas yung 24. Kaya nga, ano ba yan? Ito na. Naka-ready na si Ma'am Ens ng Inday Tef. Rugby team 15. Nakakatakot. 61. Sugo ka naman. Sugo muna. Hindi, 4. Mumerika, wala pa, uy. Lumabas 15. Wala pa rin? Wala pa rin. Nako, indicted na si Sir Van Lloyd. Ha? 13? Ay. Sir Van Lloyd, 13 daw. Indicted 13. Lumalabas ka na para manalo na sila. Lumabas ka na para manalo na sila. Nakakaba nga eh. Ito na. Unlucky for some 13. Nako, panalo na. Sa kanya na talaga. Hala, nauna si Johnny Vance. Ano ba yan? Nauna pa si Johnny Vance. Sir Van Lloyd, ano ba yun? Inday Tep 4, sabi ni Ma'am Ma'am Ens, nauna na. Ano ba talaga? Naunahan pa.
ba yan? Tagal mo, Serban. Haha, ang galing naman. Nauna tayong pumuro, pero iba nauna bumingo, sabi ng Amerika. Inday Tep 13, sabi ni Johnny Vance. Hapde. Ano ba yan? Johnny Reyes. John Reyes. Johnny Vance. Ano ba to? Hmm? Wala naman si Johnny Vance. John Vincent. Ayun. Boss Butchog, Miguel Shoutout, 11:20. 11:20, 41:50. 11:20, 41:50. Na all. Yan guys, ang form. Walang araw talaga tong Johnny Bonds na to na hindi nanalo eh. Di ba Johnny Bonds? Yung 24, hindi pa lumabas. Gigil ako. Guys, ayan na yung form. Sa mga hindi pa nakalagay ng numbers nila dyan. Panalo na, natalo. si Sir Van, naglagay ng puro 30. Nakala ko naman, mag-i-Inday Tep na. Iba pa rin ang nauna. Salamat po. Saglit lang guys.
Hala guys, pasensya na ha. Tumawag si Jowa. Guys, sino... Ma'am Risa, hindi nila binabasa yung message mo kanina. Sino ang nanalo kanina ulit sa sa game 1? Si Ma'am Erica, ma'am. Ma'am Risa, si Ma'am Erica, wag mo nang ibigay, ma'am. Hindi niya nabasa yung message mo diyan. Ma'am Risa, si Ma'am Erica po. Ma'am Risa, wag mo na ibigay, ma'am. Hindi nagre-respond si Ma'am Erica. Char. Pasensya na guys ha. Pag ganitong oras kasi tumawag si Lalabs. Ma'am Erica po. Ma'am Risa, pasensya na ma'am. Kausap po si Jowa Nurse. Void na. Sabi ni Ma'am Ens. Kaya nga Ma'am Ens, kanina pa nagme-message nag-shoutout si Ma'am Risa. Walang sumagot sa kanya. Ma'am Tep, kulang number ko ng isa. Sabi ni Ma'am Peresita. Ma'am Peresita, kulang po ng number mo? Sige Ma'am Peresita. Hindi ko kasi ito may edit Ma'am Peresita. Mag-fill out ka ulit ng bago. Hindi ko kasi siya pwedeng ma-delete. At saka ma-edit. Hindi ko ma-edit. Hindi ko po alam. I-delete ko po. Gawa po kayo ng bago, ha? Ma'am Tep. Start vlog. Ma'am Megalot shoutout. Good evening. Ito ma'am. Delete ko. Gawa ko ulit ng bago. Ma'am Start Vlog, Megalot shoutout. Ito ma'am. Ayun ba yun? Basta nagbakas ka dun kanina.
Ma'am Felicita, habol ka na lang, ma'am. Pwede change number host, sabi ni Yax Tabanas. Sir Yax Tabanas, manalig po tayo sa number natin. Sir Yax Tabanas, manalig po tayo sa number natin. Yun pa rin number ko, nakain ako host. Tusok, start vlog. Sir Yax, kasi yung yung pinagbibigyan natin, yung tawag dito, yung kulang ang number or sumobra yung number, ganyan, pwede natin i-delete. Tapos pwede silang gumawa ulit. Sir Yax, pwede kang gumamit ng isang gadget mo. Sir Yax, pwede kang gumamit ng gadget mo na isa. Tapos ipangalan mo din dyan sa gamit mo ngayon, Yax Tabanas. Pahingi po ulam, Ma'am Jazz. Salamat sa pagbisita sa akin, LS host ha. Welcome, Ma'am Start Vlog. May shoutout sa iyo dyan. So, Yax, ito na po yung yung form. Gamit ka ulit ng isa mong gadget. Tapos yan ulit yung ipangalan mo, yung gamit mo ngayon. Okay, host. Meron po kasi ako kapareha. Okay lang, host. Wala na ako extra phone. Sabi ni Sir Yax. Paunahan na lang kayong mag-Inday Tef. Ayan. Abot pa bukas ulam namin. Corn beef. Grabe, ayaw nila talaga. Sabi ni Ma'am Renzel. Ayan, game na guys. Type game. Wala sana si Ma'am Erica. Ay, hindi pa rin binaba yung number niya. Ma'am Erica, void ka na, ma'am. Tinatanong ka ni Ma'am Erica sa GC. Bakrid host, nagpapaalam siya kanina sa'yo. Ayan. Na hindi ko napansin 'yon. Sir Yax, may kausap po siya ako. May pinasalihan akong game, pautakan. Sorry, Ma'am Tet, bawi ako susunod. Sabi ni Ma'am, okay. Kasaya. Ang tawag ito, may sinalihan daw siya patalinuhan, Ma'am Ens, kaya hindi nasagot. Ako na lang magbaba. Guys, type game. Pag game na. Baba ko lang yung number ni Ma'am Erica. Kanina pa nagtatanong si Ma'am. Saan na ba dito? Nanalo na kasi si Ma'am Erica eh. Baba ko lang yung number ni Ma'am Erica.
Ayan, game na. Ano ba yun? Game na, guys. Duck and dive, 25. Your face is dirty, number 30. Bang on the drum, 71. Me and you, number 2. Doctor's orders, number 9. Clickety click, 66. On its own, number 1. Ayan, Ma'am Ens, number mo yan, ha? Cameron's Den, number 10. Up to tricks, 46. 70, number 70. Stuck in a tree, 53. Key of the door, 21. Duck and its weight, 28. Saving grace, 68. On the sky, 75. Ask for more, 34. Two little ducks, 22. Life begins at 40. Straight on through, 82. 7 dozen, 84. Jump and jive, 35. 5 dozen, 60. Heinz varieties, 57. 3 dozen, 36. 4 and 7, 47. 2 fat babies, 88. Tom Mix, number 6. Cup of tea, number 3. 6 and 9, 69. Between the sticks, 86. Rugby team, 15. Queen bee, 73. All but one, 89. Baker's bun, 61. More than 11, 37. Gateway to heaven, 27. One score, number 20. Garden gate, number 8. You're late, 38.
Dancing Queen, 17. All the Steps, 39. Nice and Shine, 49. All the Fours, 44. Fat Lady with a Cane, 87. Knock at the door, number 4. Nako. Weeks in a year, 52. Danny LaRue, 72. Make them wait, 58. Staying alive, 85. Four and 3, 43. You're doing fine, 29. 5 and 6, 56. A duck and a flea, Na? 23. Na? Noy. Timayab Get up jipon. and run, 31. Iya duma timayab jipon. Valentine's Oh, Day, iya duma mo daw mulin. 14. Iya duma ko na po. Hanggang mo. Man Alive, number 5. 4 score, 80. Unlucky for some, 13. Lucky 7, Yung jipon sa patay ko, nakatiliw-ti ko. Daga. Life's Begun, 41. Now you can vote, 18. Buckle my shoe, Ito yung mata ko. 32. Old age pension, 65. Bay, number natin parang hirap na hirap pa. Goodbye, Uy, teens. gumising ka naman. Aba. Legs 11, number 11. Na pala ako. Kasi lumos ng 69. Winnie the Pooh, 42. Heaven's Gate, 78. Mega loud shout out. Good evening. Knock on the door, Baliktad pa, sabi ni Ma'am Peresita. Third game na Clean to. the floor, 54. Candy store, Baba. Si Ma'am 74. Ens, 81, 83, 90. Na all. Mind, 50. Na all pumupuro. Ano ba? Two dozen, 24. Come in for your tea, 33. Aba,
may 44, 55, 16, 59. 7 Naol, plus may mga 7. puro na. 77. All the fives. 55. Trombones. 76. 51, 59. Labas kung ayaw mo matulfo. 4 dozen. Tinakot yung number 48. Grabe siya, tulfo agad. 1 dozen. Naka. Sino na kaya? Sino na kaya mo? Puro 1659. Ano ba yung number ko? Takot na takot lumabas. Lumabas ka na 26. Sabi niya, Peresita. Naka. 67. Nako, umaayon ang numero kay Renzel. Sa numerong 67. Stop Nako. and run. 81. Naka. 70 plus 9. 79. Ilabas yung mga puro yung mamaya mag-Inday tape na naman kayo dyan, ha? Ayaw lumabas, sabi ni Ma'am Peresita. Ma'am Peresita, ilagay mo yung number mo para lumabas. Mag-type ka lang dyan ang number mo. Sweet Nako, 16. may nagbingo na. Ano na? Akala ko mauhuli pa. Sir Van Lloyd. Akala namin mauhuli pa si Sir eh. Naol. Agoy. Ang number ni Sir Van Lloyd ay 11, 20, 71, 80. $11, 20, 61, 71, 80 to. 71, 80. Shine all. Guys, sino yung yung mga bago dyan na gustong sumali? Ito po yung form. Ito po yung form natin. Ika-apat na game na po natin to. May dalawa pa. Ika-apat ka kay kalima. Ayan. Tapos baba ako ng babakasan. Ma'am Renzel, habaan mo yung video mo next time, ha? Ma'am Renzel, habaan mo yung oras ng video mo para pag nag-play, mahaba yung yung i-play ng mga manunood. Ha?
Manalo na sana, sabi ni Mama. Habaan mo. 15, ganyan. 15 minutes, ganyan. Okay lang yan. 20 minutes, pwede. 13 to 15, ganyan. Robot na pala itong isa. Aaron Cart, Megalat, shout out. Good evening. Dan bakas, sabi ni boss. Manalo na sana, sabi ni Ma'am. Dan bakas. Yan, bakas bell all nyo guys. Dahil baby pa ang kanyang bahay. And type game guys, type game. Game na ba? Game na?
Ayan, game na guys. Old age pension, 65. Between the sticks, 86. On the sky, 75. Queen bee, 73. Nice and shine, 49. Candy store, 74. Blind, 50. Four and three, 43. Tickle me, 63. Dancing Queen, 17. Lo, wala pa naman sa ano ko. Knock at the door, number 4. Wala ba naman sa number natin ah? 10, number 70. Three dozen, 36. Saving grace, 68. Wala ba ito CP ko? Straight on Just, through, charge mo na yan. 82. Staying alive, 85. Seven dozen, 84. Rugby team,
15. One score, number 20. Cup of tea, number 3. Unlucky for some, 13. You're doing fine, 29. Valentine's Day, 14. Key of the door, 21. Halfway there, 45. 5 and 6, 56. Gutom ka na? Mingming, gutom na ikaw? Life begins at 40. Stuck in a tree, 53. Heinz varieties, 57. You're late, 38. Clean the floor, 54. All the steps, 39. Tom Mix, number 6. Man Alive, number 5. 5 dozen, 60. Weeks in a year, 52. Your face is dirty, number 30. Baker's bun, 61. Garden gate, number 8. 4 and 7, 47. All the 5s, 55. Heaven's Gate, 78. Buckle my shoe, 32. Winnie the Pooh, 42. Bangoy 12 na. Duck and its weight, 28. Legs 11, number 11. Made in Heaven, 67. Stop and Run, 81. Can't wait to be with you. Half a crown, 26. You can't wait for their support. Sometimes you just gotta run and look behind you and say, everybody who looks to run. But I can't. 1 dozen, Listen, number 12. you can't stop chasing your dreams. On its own, number 1. Life's begun, 41. 4 dozen, 48. Trombones, 76. Knock on the door, 64. Time for tea, 83.
Og-premiere na si Ma'am Marie. Andre, sabi ni Ma'am. Asan na yung link, Ma'am? Saan yung link, Ma'am? Ma'am Ens? Maria. Ayun na guys, paano naman pasugod yung binaba ni Ma'am Admin. Guys, meron binaba yun ni Ma'am Ens. Pasugod naman, Team Risa K. Dapat nakasave pala tong Team Risa K sa phone natin.
Game na ba? Guys, game na ba? Dito pa kami sa patapos na. Nasa premiere. Kaya take you na. So many of them want me just play pretend. Your girls, they just wanna have fun. Same old thing that we all see. Same old thing we keep speaking, but I wanna be alone. Wanna be alone. Same old thing. Nakatapos na. If you wanna come around, maybe it's Katapos lang kasi ng contest po namin sinalihan ko po sa Amerika. Ano yung patalinuhan? Type game na guys! Type game na. Pag ganyan na kayo, type game. Ilan na kayo? Make them wait. 58. Oo, Amerika, sige lang. 2 dozen. 24. Tantos na kayo dyan. Habol na. Danny LaRue, 72. Get up and run, 31. Two little ducks, 22. Ask for more, 34. A duck and a flea, 23. Clickety click, 66. End of the line, 90. Duck and dive, 25. Fat lady with a cane, 87. Lucky 7, number 7. Jump and jive, 35. 70 plus 9, 79. All the fours, 44. 7 plus 7, 77. All but one, 89.
bang on the drum. 71. Come in for your tea. 33. Brighton line. 59. Sweet 16. Puro na. Four score. 80. Up to tricks. 46. Doctor's orders. Number 9. Now you can vote. 18. More than 1137. Yaks. Saan ka puro? Yaks. Ayun nga. Yaks Tabanas. Stop na guys. May nanalo na yaks. Sino na una guys? Si Yaks. Sino na una? Si Yaks silang na ano ko eh. Baka nabulagan ko yung ano ni ano. Si Jan sa akin, ma'am. Sabi naman ni Albert. Dito sa may ano, dito sa may chat, nakita nyo guys? Dito sa may chat, 9:45 si Jan. Andito oh, kita nyo? 9:45. Tapos si Yax, 9:45 din. Dito sa may ano, sa may StreamYard. Si Yax. Ang kanya number ni Yax. Akin po si Kuya Jan Bin, sabi ni Angelo. $31.40.
Kanya number 3140. 3140. 4150. Okay, guys. Si Yax po. Ito pong number. Member si Sir Yax. Member si Sir Yax. Ayan. Good evening, Sir Fox. Miguel shoutout. Sali ka, Sir Fox. Last game. Last game na po. Sali po kayo last game. Thank you, Ma'am Tep. Siya una, ma'am. Bigyan na siya, Sir Fox. Ayan. And guys, bakas na kayo dyan sa last game natin. Binaba ni Tef. Yung link na binaba ni Tef, last game, nakalagay last game, Ma'am Rencel.
Ayan, last game na guys. Ma'am Marjorie, Miguelot, shoutout, good evening. Type kayo ng done para start na tayo guys. Ay, aking ulo ay masakit. Sa init siguro kanina. Naglakad kasi ako late na kanina. Mabuti po. Kumusta Marjorie? Ma'am Jess Miguelot, shoutout. Dan tamsak sa nakapin. Sir Yax, hindi po yan Sir Yax. Number 4 po yan. May binaba po ako last game. Hindi ko kasi magamit yung cellphone ko na isa lobat. Yan yung number 5 dyan. Number 5 hindi po yung nakapin ha. Lobat kasi isa kong cellphone. Ginutom na naman ako. Si Ma'am Ens. Nantok ako. Aga ako kasi nagising kanina. Tapos naglakad ako. Naglakad-lakad doon. Namalengke ako. Naglakad lang ako. Naglakad ako doon. Tapos ikot ako doon sa may clinic doon sa bayad. Ngayon, yung kinukuha kong number, ang tagal-tagal nilang hinanap. Yun pala, wala. Wala naman. Diyos ko. Kung hindi pa ako tumayo at nagtanong, siguro mabot ako ng 2 oras. Sabi ko, ba't ang tagal naman? Number lang ang kinukuha ko. Nung pag-apot sa akin, ma'am, balik na lang po kayo mamaya. Paano na kayo pag galing sa ibang lugar? Wala na. Namiss ko ang lumpiang isda ni Mami. Sabi ni Sir Van Lloyd. Nako, Mami, baka naman. Ayan, game na type na game guys. Arat na tayo, arat na, game na.
Alas 10 na pala. Yung tilapia ko gusto mo. Diyos ko Lord, ang tilapia. Game! Game! Ayan na. On its own, number 1. Heinz varieties, 57. Matambok to, sabi ng Ens. Queen bee, 73. Two little ducks, 22. You're doing fine, 29. Winnie the Pooh, 42. 1 dozen, number 12. Candy store, 74. Half a crown, 26. Make them wait, 58. Tweak of the thumb, 51. Straight on through, 82. Dancing Queen, 17. 70 plus 9, 79. Trombones, 76. Time for tea, 83. Legs 11, number 11. Doctor's orders, number 9. 7 plus 7, 77. Duck and dive, 25. Danny LaRue, 72. Key of the door, 21. Heaven's Gate, 78. Tom Mix, number 6. Two Fat Ladies, 88. More than 11, 37. One score, number 20. Garden Gate, number 8. Between the Sticks, 86. 10, number 70. Knock on the door, 64. Gateway to Heaven, 27. 2 dozen, 24. Now you can vote, 18. Six and 9, 69. Life begins at 40. Turn to the screw, 62. Man alive, number 5. Stop and run, 81. 4 dozen, 48. Nice and shine, 49. 3 dozen, 36. Fat lady with a cane, 87. On the sky, 75. 5 dozen, 60. Clean the floor, 54.
Ask for more. 34. Me and you, number 2. Cameron's Den, number 10. A duck and a flea. 23. 4 and 3. 43. Baker's bun. 61. All the fives. 55. All but one. 89. Jump and jive. 35. Tickle me. 63. 15 na. 4 score. 80. 7 dozen. 84. Brighten line. 59. Clickety click. 66. Buckle my shoe. 32. Four and 7. 47. Valentine's Day. 14. All the steps. 39. Do you want to dance? Duck and its weight. 28. Come in for your tea. 33. Weeks in a year. 52. Goodbye, teens. 19. End of the line. 90. Old age pension. 65. Blind. 50. You're late. 38. Wala pa ba?
Ano pa ba? Ay. Made in heaven. 67. Staying alive. 85. Cup of tea number 3. Up to tricks 46. Stuck in a tree 53. Inday Tep! Ay, umabol pa. Ang last game. Wala siya. Umabol pa, guys. Akala ko nga, tinatabad na nga ako eh. Sabi ko, wala nang pag-asa. Tapos nung ano, sabi nga nila, wag mawala ng pag-asa. Naunahan pa ako, 71 sana. 71 ka ba, sir, ano? Ito yung number ko kay Ma'am Enz eh. Ano sabi? Kayo lang ayaw ko lang magbingo talaga. Kayo lang, ayaw ko lang magbingo talaga. Antok na ako. Inantok na nga ako eh. Pumipikit kayo mata ko eh. Wala na, sabi ko. May manalo na. Tapos nung ano na. Ito guys, yung number ko. 87. Ayan, 87, 90, 69, 10, 20. Tapos ito na, 21, 25, 51, 55, 81, 85. Yahoo! Lalalala. May pambili na ng pandesal. Si Inday Tep. Ayan, thank you! Aba, swerte natin ngayon ah. Antok na ako, papikit-pikit ako. Ako nga eh, naantok nga eh. Sabi ko, wala na to. Sabi ko, ba't pa rin yung number ko, ano? Ay. Sige, host. Puro tantos lang. Si Ma'am Jocelyn. Ma'am Jocelyn, palitan mo na yung number mo. Ma'am Jocelyn, palitan mo yung number mo. Sa bandang huli eh. Congrats! Thank you po! Yaks! Sir Yaks! Thank you! Si Ma'am Risa, tulog na ata si Ma'am. Pagod yun eh. Grabe ka, sabi ni Ma'am Enz. Congrats, Ma'am, sabi ni John Reyes. Thank you, thank you. Salamat! Guys, abang-abang kayo. Baka magpabingko ulit si Ma'am Risa. Medyo okay na siya. Mag-sleep na ako. Inantok nga rin ako eh. Inantok na ako. Papikit-pikit na talaga ako.
Tulog na. Bye-bye, Ma'am Tep. Ayan. Thank you. Guys, salamat. 3 hours na tayo. Sakto, 3 point, 2. Abang-abang ka lang, Sir Fox. Pag kay Ma'am Risa, mga alas 10 yan. Nagla-live alas 10, mga ganyan. Si Sir Van, nasa alauna, alas 12, mga ganyan. Sa akin, alas 7 lagi. Good night. Ayan. Good night sa lahat. Thank you po. Ma'am and Sir Van, thank you po. Thank you sa lahat. Yak, Sir John, thank you po. Good night all. Sige lang, Sir Yax, nasa ano ka ba? Nasa GC ka ba namin? Sir Yax, iba, ano ba number ni Sir Yax? Screenshot ko na lang. Sir Yax, i-ano mo na lang yung number mo dyan, Sir Yax, screenshot natin. I-send ko sa grupo namin. Wala po. I-send namin sa grupo namin. Gusto niyo po bang sumali sa grupo namin? Ano pong Facebook, Facebook name? Game number 4 kayo sa nanalo, no? Game number 4. Send ko na lang sa grupo namin, sir. Ma'am Rachel, thank you. Good night sa lahat. I-forward ko na lang kay Ma'am Risa sa grupo. Thank you po. Good night, everyone. Sa ating sponsor, Ma'am Risa, thank you po. Sir Vance, Ma'am Ens, sa lahat po. Ma'am Rencel, sa lahat po. Yak, Sir Fox, Ma'am Erica, thank you. Sir John, Ma'am Riz. Good night sa lahat po. Ilantok na rin ako eh. Good night! Salamat po sa lahat. Naka-screenshot na yan, Sir Yak. Sintayin nyo na lang po, ha? Thank you po.